Hello, welcome. Huh? Tara. Home tour. Hindi ba tayo sa lahat? Where are you? Where are you? Saan mo ba ito? Ano mo tanong? Pinsala. Sala. May TV. May sofa bed. Sofa bed. Sofa Oo, nahihila ata. May dining area. Laki mo. Yung pang study. Study ka sa hotel. Ano tayo next? Kitchen. Sa kitchen. Laki ng kitchen natin. May fridge. May toaster. May microwave. May washing machine pa. Pwede ka maglaba. Kailangan naman, maligo ka. Ito, mga casserole na sila. Tcharan! Ay, wala naman. Wala. Dito. Ayan. Diba? Galing. Pwede ka rin mag-bake. Bake. May mga plato. Diba? Ito, hindi ko pa nakita eh. Ano to? Tray. Walang plato. Kasi siguro, pandemic. Ito pala. Ganda. Okay. Ano to? Baso. Ano yung baso? Parang set o 6. Ayan, set o 6. Baka pwede as people dito. Ito yung view. Yung view. Marina. Wow. Luluto tayo ng breakfast dito na. Ref tour. Laman yung ref. Ref tour? Patingin? Tcharan! At least malinis. Ano to? Ice. Ice maker. May gawa ng inhale. Meron dito. Wala din. Okay. Next tayo. May common CR. Powder room ba tawag din? Powder room. Tcharan! Mag-knock-knock ka dyan. Knock-knock. Apo. Tawag namin si Chuck. Siya yung nag-sponsor ng hotel namin. Sponsorship! Ito yung room niya. 2 bedrooms lahat. Tapos ito yung tag dito. Terrace, balcony. Yun yung yate namin. Ayun, yate. Dito sila ni Bella mamaya. Roommate. Roommate sila. Sama mo. Yan? Bye-bye. Bye-bye. See you. Viewers. Ito kami next. Shower lang, walang bathtub. Yan. Kung tayo, shower. Maliit lang ang CR. Sakto lang. Master bedroom. Master bedroom ba ito? King size. King size ba? Oo, king ata. King. Yan. Ano naman? Uy! May stroller. May plancha. May plancha, may vacuum. Ba-vacuum ako mamaya? Hindi yan vacuum. Hindi, meron doon. Para sa kitchen. Yun tayo. Yung balcony mo. Ang mainit. Because it's summer. Summer. Ay, naman yung view. Business bay ba yan? Marina.
Doon yung JBR. Yan sa Marina kabila? Beach. Oo. Diyan pag okay. Let's go. pagtagos mo dyan. Ocean view ba yan? Tapat Huh? niyan? Diyan banda. Hindi, doon pa banda yun. Tapos dito ay yung Marina Mall. Yan, Marina Mall yan. Taran! Alright. Bye-bye na kayo. Bye. Thank you. Bye guys!